Limang libro ko nandun na sa Amazon.com, no? Tapos meron pang dalawa. Kasama na yung libro namin ni Mar. Tapos yung magiging bago, bali magiging 8 na yan. Wow. Okay? Thank you. Acknowledge yung presence ng ating good friend here, Manny Lopez. And thank you for the support for Archie. Sino bang pupunta kay Archie? Sa pamilya. Kung sino nakakilala sa pamilya ni Archie, sabihin niya meron ng pera sa akin. Coming from me and from Manny. Okay. Also, I'd like to give tribute and condolence to our friend here, kay Maning T, kay Mayor T, na yung kanyang anak, favorite son, ay namatay. At na ilang kasama natin dito. Daughter po. Daughter ba? Sorry. Nandun po. Sorry. Namatay Ayun, yung... sila Nalibing na Diño, lang. sila Juby pumunta. Sakit. Ako, prayers. Prayers. Okay? That is best. Thank you. Well, anyway, we can start the program. Habang wala si Datu Idjirani. At good morning, friends and guests. Welcome to Friday Balitaan Hotel Rembrandt. I'd like to acknowledge also the presence of my good friend here, Tito, yung nandun sa dulo. Yun. Yung pinakamaliit dun, sa kaliwa. And today we have several topics to discuss. At on my left, si Professor Cabuang ng San Beda and Lasal will talk about the new federalism, the Pimentel Federalism. At I'd like to congratulate our good friend here, who will be the next chairman of the PCSO, Martin Diño, the chairman of the VACC. And actually, swerte ni Presidente Duterte. Because without the PDP laban, walang Presidente Duterte na talagang all out at all cost ay ginawa niya ng paninindigan to fight it out para manalo yung ating Presidente. Plus, we have a new Senate President who is also from PDP Laban, one of the founders of PDP Laban. And the Speaker of the House is also from PDP Laban, Speaker Bobot Alvarez. So, congratulations, Chairman Martin Diño of PACC and PCSO by Monday. Takot tayo. Gano'n mo yan. Nilagay, umugong na yung pangalan ni Gerald Beroya. Last month. Chairman ba? Chairman? Chairman! And I hope makasama pa rin yung ating kaibigan si GM Ferdinand Rojas na despite ng nagkaroon ng problema yung PCSO, I know that guy is a good man. At a good family, yung father niya ay kaibigan ng daddy ko. At maraming kaibigan at dissenting tao yan si Atty. Rojas. Despite na meron din talaga mga kabulastugan yung mga ibang mga nandyan sa PCSO na lilinisin ni Chairman Diño. At siyempre, I'd like to acknowledge the presence of my long-time friend and partner in my book writing at the author of the Pastors, si Tecson. Ayan. At nababasa niyo yung kanyang mga writings sa blog, sa internet, and so many other newspapers. Yan ang Tecson. Okay, let's start from Professor Fred Cabuang. I know na napakaraming federalism on hand, no? At medyo confusing talaga dahil iba-ibang mga iba-iba yung policy statement yan, iba-iba yung mga laws na naka-integrate dyan. So, what do you expect from a Pimentel Federalism, Professor? Maganda at mapagpalang umaga po sa inyong lahat. Pasalamat po muna ako sa aking kaibigan, si Dr. Erick San Juan for inviting me today. Narinig niyo na po ang ating Pangulo na talagang dislindo siya na maging federalized ang ating gobyerno. Nung muna po ako nagsalita dito na hindi pa pinag-uusapan ko anong klaseng federalism ang ma-adapt natin. Binigyan ko po kayo ng mga iba-ibang options na nagdaan sa
pag-aaral ng maraming mga mga researchers, pati mga congressmen, senators. Simula pa po ng mga late 80s, meron pong tinatawag na federalized form of government na unitary, bicameral, tapos pinasukan pa tayo ng parliamentary system. Ngayon po, ang ine-espouse na po namin yung federalism na ginawa po ng dating senator natin, si Senator Nene Pimentel, na ama po ng ating Senate President na si Coco Pimentel. Matagal na po kayo magkasama. As a matter of fact, nag-publish po siya ng libro na ang tawag ay Primer, Federalizing the Philippines, na kasama po ako doon sa librong yon. Kaya kami pong dalawa ang talaga nag-espouse itong sistema na to. For today, isa na lang klase ng federalism ang pag-uusapan natin. Yun po ang gustong mangyari namin at alam po ng Pangulo natin na ito na ang i-adapt natin na form of government. Ano po ba yung federalism? Lahat po, naintindihan natin ang federalism. Ibig po sabihin, hatiin natin ang ating bansa into 11 states plus 1 federal administration region. Yun po ay ang Maynila. Ang federal administrative region po ay may compare natin sa halimbawa Washington DC na hindi naman po estado yun, pero nandun po ang seat of the President and Senate at saka po ang legislative, in other words, legislative side of the government. Pero din po sa Kuala Lumpur, nandun din po yung seat of governance nila sa New Delhi, sa India. Okay. Dapat po natin ma-realize ngayon na pag hinati po natin ang ating bansa sa 11 states, ibig pong sabihin na itong 11 states po ito ay magiging autonomous, partly independent, at ang power po ng presidente will be devolved na sa o bibigay na sa pamahalaan ng tinatawag na estado. Ibig pong sabihin na ang parte ng partido po, ang parte ng mga estado ay mas malaki kesa sa parte ng national government natin. Ang mangyayari po, magkakaroon din po tayo ng isang presidente na pagbobotohan natin at magkakaroon din po ng vice president. Yung unang mga proposal po, tatanggalin na nila yung presidente, gagawin na lang parang Prime Minister. Para siya yung head of state na wala siyang karapatan na mag-govern sa atin. Ang Prime Minister ang magiging head of governance. Pero wala na po yun. We will retain the President and the Vice President. Ang maganda po rito sa Presidente at Vice Presidente, pag sila po ito pakbo bilang Pangulo at Vice Pangulo ng ating federalized republic, dapat po isang team sila. Hindi po pwedeng maghiwalay. Kasi po, sa proposal po namin, ang boto po ng Presidente ay boto rin sa Vice Presidente. At ang boto po sa Vice Presidente ay boto rin sa Presidente. So hindi po sila pwedeng maghiwalay. So magka-team po ang mangyayari sa President at Vice President. Nagagawin din po ang eleksyon na kagaya ng ginagawa natin ngayon. Ngayon, bumaba po tayo doon sa tinatawag na legislative form of government natin. We will maintain the same form. Meron tayong Senate, meron tayong Congress. Ang pagkakaiba lang po, sa Senado madadagdagan. Right now, we have 24 senators. Sa federalized form of government po natin, madadagdagan po, magiging 65 to as many as 75. Bakit po ganon? Ang isang estado po, or state, magkakaroon ng 6 to 7 senators for each state. Sa isang estado, mga 6 hanggang siguro 7 o 8. Depende o sa dami siguro o sa laki ng estado. Bahala na po ang Senado at Kongreso pag-isipan kung ilan talaga representation niya. Bakit po napakadami? Kasi po, sa laki po ng estado, siguro naman po sa 6 o 7, wala mag-absent. Kasi pagka tatlo lang yan, baka mamaya yung tatlo biglang umalis.
lasing, wala na silang representative ngayon sa National Senate natin. Ngayon, other than the senators, ang proposal po namin, magkakaroon ng 3 representations sa Senate ng 3 klase ng grupo. Number 1 po, dapat may senador na magre-represent ng farmers. Ang pangalawa po, may senador na magre-represent ng fishermen. At yung pangatlo po, merong senator na magre-represent ng mga karamihan sa ating mga bata, para ang tawag po doon mga senior citizens senators. Pwede rin pong 1 hanggang 3, depende po sa gagawin ng ating Senate at ng Congress sa adoption po ng composition ng ating senators. So yan po mabubuo, magagaling po sa mga senador, sa bawat estado. Paano po maiboboto ang mga senador na galing sa isang region? Sa isang region po, ang senator na magre-represent sa national, hindi po ito iboboto ng mga tao. Ang boboto po sa kanila ay yung iboboto ng mga tao na mapupunta sa tinatawag na assembly. So sa ano po sa tinatawag nating grupo ng mga states, meron pong governor na parang siya ang presidente ng state. Tapos below the governor, kaya yung ginagawa mo natin sa mga probinsya, meron tayong tinatawag na board, di ba? Provincial board. Yun naman po magiging assembly. Among the assembly members, sila po ang pipili ng representatives nila sa national. Bakit po ganon? Kasi po, gagawin nating madali sa mga constituents na palitan ang kanilang representative kung hindi siya karapat-dapat. So pagka sa isang iglap, nalaman ng mga constituents na may isang membro ng assembly nila na hindi tumutupad sa dapat gawin, pwede nilang i-recall yun, pwede silang gumawa ng sarili nilang eleksyon. By the way, there will be COMELEC for every state. Sa estado lang po sila, other than the national COMELEC. So isa po yun ang pagkakataon na merong tinatawag na direct participation from the constituents coming from the particular state. Ang tanong naman po dito, paano naman yung mga congressmen namin? Magkakaroon po ba tayo ng congressmen sa national level? Meron din po. Ang pagboto po niyan, kagaya ng ginagawa natin ngayon, there will be congressman or congresswoman for every district in the Philippines. So hindi po magagalaw ang ating Congress. So Congress will stay there. In summary, ang legislative po will still have the upper house and the lower house. Upper house senators between 65 maybe to 77 or 75 coming from the different states. These states are 11 to up to 12 states. Congressmen will be coming from the different districts in the country. Kaya may tanong, meron po ba kaming mayor? Meron pa rin po, hindi magagalaw ang mayor. Ang setup po natin ngayon, hindi po actually magagalaw. Ang magagalaw lang po, yung maapektuhan ng establishment ng bawat state sa ating sa buong Pilipinas. Ngayon may magtatanong, sino ba mag-a-assign ng estado? Okay, sa proposal po namin, magbibigyan na lang po ako ng mga example kung ano po yung mga probinsya na apektado ng mga iba-ibang estado. Bibigyan ko lang po kayo ng basic example. Yung libro po kasi, binibenta ni Senator Pimentel pag umiikot siya. Ako naman po, walang libro. Ito po yung original na pinagsimula namin bago na-publish yung libro. Kaya ito, dala-dala ko na lang po ito, matanda na po ito. Wala po na bago dito, except dun sa libro po, naglagay po kami ng mga notes para maintindihan ng mga ordinaryong tao kung ano ibig sabihin ng bawat provision ng Constitution. Speaking of the Constitution, ang Constitution po natin ngayon merong 19 articles. Mababago ba ang Constitution articles natin? Opo, except for 2 articles, 2 important articles.
Ang article po regarding Bill of Rights, hindi po babaguhin as is. At saka po yung article on citizenship, hindi mababago. Pero lahat po mababago mula sa preamble hanggang sa transitory provisions na nasa article 19. Ngayon, ang akala po ng mga iba, pag nagkaroon tayo ng Constitutional Convention or Constitutional Assembly, Constituent Assembly, konti lang ang mababago. Hindi po totoo yun. Halos ang buong Constitution po mababago. So hindi po ito constitutional change. Ito po ay constitutional revision. Revision. Nababaguhin po ang buong Constitution natin. May nagtanong po sa akin nung last time ako nandito, gaano katagal yan? Hindi po natin malalaman kung gaano katagal. Kung natatandaan niyo po yung nangyari noong 1970 Constitutional Convention natin, nagsimula po yan ng June ng 1970. Noong 1971, nag-declare na ng martial law, hindi pa tapos. So, wala pong nangyari sa Constitution na yun. Mahigit na 1 taon na nagmi-meeting sila na hindi natapos-tapos ang Constitutional Convention. So, hindi po natin alam kung gaano katagal tatapusin ang pagpapalit ng Constitution natin pag nagkaroon tayo ng Constitutional Convention or Constituent Assembly. Ang Constituent Assembly po ay ang paggawa ng ating Constitution kung ang mga congressman natin ang gagawa na lang. Ang Constitutional Convention naman po, magboboto tayo ng representative sa iba-ibang lugar sa buong Pilipinas, sa bawat district. Papadala tayo ng representative at sila magbabago ng Constitution natin. Okay. Pagdating po dito sa paggawa ng ating Constitution, ngayon po may debate yata kung anong gagawin natin, kung Constitutional Convention or Constitutional Assembly. Constitutional Assembly. Una po sinabi ni Presidente, gawin natin Constitutional Convention. May mga nagsabi, huwag na tayo mag-Constitutional Convention, magastos. Kasi dami nating election eh. Itong darating na taon na ito, may 2 election tayo, tapos may election na naman na paghahandaan 3 years from now. Tapos sasabihin nila, pagdating naman sa election, sigurado, magiging convention delegates, mga kamag-anak din ng mga congressman o ng mga mayor, di ba? So sila-sila rin. So gawin na lang natin Constitutional Assembly, Constituent Assembly. Yung po ngayon ang nabalitaan namin kanina umaga na sinabi, sige, bayaan na lang ang mga kongresista natin ang gumawa ng pagpapalit ng ating Constitution. Pero may problema po. Pag sila lang ang gagawa niyan, wala na po silang trabaho magagawa. Now remember, all year round po, may mga trabaho silang gagawin, madaming mga batas na kailangan nilang pag-aralan. Pag sila po nag-umpisa ng constitutional discussion, hindi po pwedeng hinto. Correct. Bawal po yan sa Constitution. Hindi nyo pwedeng sabihin, break. Wala po yan. Hanggat hindi po tapos yan, dire-diretso ang gagawin nila. Without break. Hanggat hindi po natatapos yan, talagang doon na lang sila naka-focus. Kaya anong gagawin po natin? Meron naman po nagsabi kanina umaga, gawin na lang natin yung ginawa ni Tita Cory. Nag-appoint na lang siya ng mga taong gagawa ng Constitution. Ganun po nangyari noon nung gumawa tayo ng Freedom Constitution. Si Tita Cory, nag-appoint siya ng mga tao niya, mga kaibigan niya, kakilala niya, at gumawa ng Constitution. Ang nakita po namin noon, kasama ko po noon, kami mga PDP laban, tsaka si Senator Nene Pimentel, naging defective ang Constitution natin. Bakit? Kasi po hindi na pag-aralan ng gusto kung ano ang nararapat para maibigay sa mga tao ang serbisyo at ang kontrol ng tinatawag na fiscal policy. Correct. Kaya hanggang ngayon po, mahirap pa rin tayo. Bakit? Ang fiscal policy po, hawak lang ng Presidente ng Pilipinas. Maski po na-devolve na ang education, na-devolve na ang health, na-devolve na ang ating public works, hindi rin magagawa kung ang Presidente po ay hindi gusto ang partido ng isang region o isang probinsya o isang district. Ngayon po ang gusto natin mangyari, pag naging federalized na po tayo, walang magagawa ang Presidente, kundi pabayaan na lang ang bawat estado mag-develop, mag-improve, at gumawa ng project na sarili niya.
Bibigyan ko lang po kayo ng very basic example on share of taxes. Sa ngayon po, lahat ng collection ng taxes natin, pag binayad sa gobyerno, ang batas po nagsasabi, ang sharing 60-40. 60 kailangan nasa national government, yung 40 dapat yan sa local government. Pero tandaan po natin, kung ang presidente ay magbigay sa local government, walang tatanggapin. Na nangyayari po yan sa mga previous presidents natin. But under a federalized form of government, isasama po sa Constitution doon na ang collection ng taxes, 20-80 ang magiging sharing. 20 lang po ang ibibigay sa federal government at 80% must be given to the state government. So, kailangan pong ibigay yun. Gusto man o hindi ng presidente. Bakit? Kasi po ang presidente, hindi na po niya hawakan lahat ng project ng mga different estado. Now, each state will have its own tinatawag nilang constitution or incorporation na kayo po ang gagawa ng sarili ninyong batas kung anong gusto nyo mangyari para ma-push ninyo ang inyong mga estado towards development at mabigay sa inyong mga constituents kung ano yung dapat na mga servisyo na dapat ibigay based on the collection coming from the federal government. And on top of that, you can even come up with your own collection, your own rules. Ang hindi lang yung mga gawa yung citizenship po. Pero pwede kayo magpagawa ng sarili nyong ID na para ma-identify na sa estado namin, citizen kayo na estado namin. Sa ibang lugar kasi sa ibang bansa, pagka hindi kayo nakatira sa isang estado, kulang kayo sa mga privileges. Una-una, hindi kayo pwede mag-practice ng profession nyo. Kailangan humingi na naman ng lisensya sa isang estado. So, pwedeng gawin po sa bawat state. Okay, bibigay ko na po yung aking microphone sa aking mga kasama. Kung meron po kayong mga tanong, tuloy na po natin ito mamaya. Okay, salamat po ng marami. Okay. Thank you, Professor Cabuang. No? Alam mo, napakaganda nung, I've been talking with Senate President Nene Pimentel. Napakaganda ng kanyang Pimentel version of this federalism. Pero mukhang merong gustong magmaniobra sa Kongreso, lalong-lalo na isang mama na merong problema doon sa nawawalang pera ng Bangladesh. Kaya gustong pumapel kay Presidente, no? But we have to remember na hindi ba tayo nadadala doon sa ginawa ni Cory Constitution? Although, selective yun, no? Kinuha niya 50 commissioner. Ang gandang palusot dito sa Kongreso, sila ay elected by the people. Correct. Pero, ang problema ay anong mga hidden agenda nito mga tao nito. Plus, ang galing ng palusot na wala raw pera for this purpose. So, kung talagang merong gagawin at talagang gagawin, may paraan. Pag ayaw gawin, maraming palusot. Yeah. So, we have to be careful about this dahil kitang-kita mo na yung mga taong nandyan na gustong pumapel ay merong hidden agenda at gustong lituhin yung ating presidente. And I believe na hindi naloloko si Professor Cabuang, Senate President Nene Pimentel, yung dalawang mag-ama na makalusot itong mga taong ito dahil napaka-importante nito. First time natin na-experience ng federalism tapos doon pa lamang sa umpisa ay mamaniobrahin na dito mga taong ito. Lalong-lalo na yung mga taong may mga kaso, may mga hidden agenda na para sila'y bumango, lumusot, ay kung ano-ano mga kunyari ay goody-goody for the president. So we have to be aware about these things. Okay, I would like to acknowledge the presence of our good friend here, Datu Idjirani ng Sultanate of Sulu. Good morning, Abe. Good morning, Erick. Okay, punta natin yung incoming chairman ng PCSO at chairman ng VACC at chairman ng PDP-Laban. Dahil alam nyo, sa totoo lamang ay malaki ang participation. Siya ang pinaka-lucky angel ng ating presidente. Yes. Kaya nakatapul sa power ang ating presidente. Bigyan mo kami ng konting input, Chairman.
Una-una, magandang umaga sa inyo lahat. At maraming salamat, Erick. At naimbitahan mo uli ako dito. Una po, hindi ko pa po alam yung tungkol dun sa wala pa po akong direct na appointment or nag-submit lang po ako ng requirements. Pero, Sa Lunes. To be exact. Anyway, Scoop yan dito sa atin. Dito lamang sa YouTube. Ni Neil, ni Juby, at ni Mayen. Naunahan natin yung mga major networks. Pero ako po, hindi ko pa rin alam. Anyway, nandito ako sa harapan ninyo bilang chairman ng Volunteer Against Crime and Corruption. At saka sa PDP-PHILIPPINES po, ako ang Deputy Secretary General for Luzon. Kaya sinususugan ko po yung sinabi ni Professor na kung saan talagang intensify namin ngayon ang campaign, yung aming pagpapaalam sa taong bayan kung ano itong federalism. Alam naman natin na dito ho nag-umpisa ang ating Pangulong Rudy Duterte, kaya nakilala siya sa buong Pilipinas. Dahil yung kanyang pag-ikot bilang representative ng aming chairman sa PDP-PHILIPPINES, ang aming chairman emeritus na si Kanini Pimentel. At ito na nga po yung introduction ng federal form of government. Kasi kailangan po namin ng point of entry. Kailangan po na mapakinggan kami. Kasi sa PDP-PHILIPPINES, kamukaw 1982 pa kami nag-starts ng yan. Kasama na po sa party principle and program namin ang federalism. Kaya nagpapasalamat po kami, kamukha ni Professor and si Kanini. Talagang ngayon ho, dahil sa popularidad ng ating Pangulo, ay talagang pinakikinggan na ngayon na kung ano itong federalism. Hindi kamukha noon, umpisa pa lang, pinapatay na. Ngayon ho, ang maganda dito, kamukha nito, kagagaling ko lang po ng Albay. No, nagkaroon kami ng symposium doon. Ang kasama ko ay si Speaker Bobot Alvarez. At doon po, isa sa pinaka-simpleng explanation kung bakit kailangan natin ng federal form of government. Ang nasa Albay po, ang kanilang natural resources, andun po ang tiwi at saka meron silang geothermal. Ang masakit nito, sa Bicol region ay isa sa pinakamahal na halaga ng kuryente. Samantalang nasa mga Bicolano ang natural resources na pinanggagalingan ng kuryente papuntang Maynila. Pag nagkaroon po tayo ng federal form of government at magkakaroon ng federal government of Bicolandia, ang magdi-decide kung saan nila dadalhin ang kanilang natural resources, which is the TV, the geothermal plant, palagay ko, dapat makinabang dyan unang-una ang mga Bicolano. Dapat ho, sa kanila, pwedeng pinakamababang kuryente sa kanila dahil sa kanila nanggagaling yan. And they will decide kung saan nila dadalhin ang buhay ng mga Bicolano. Hindi kamukha ngayon na ultimo, pagka nasiraan ng bubong yung kanilang eskwelahan, pupunta pa sila sa Imperial Manila para kumuha ng pahintulot para gawin ang isang paaralan. So, kami po ngayon, dahil nga sa ginawa ng ating Pangulo, ay pinakikinggan na ngayon. Actually, nakaset na kami para sa Region 1 and 2 para po dito sa symposium natin sa federalism. At katunayan, ako po ay galing ng Nepal. At doon, nakasama ko po yung mga bansa na under the federal form of government. Actually, nagulat ako sa Nepal. Doon po, ang federal form of government nila ay napakalakas. At doon, wala kang makikitang pangalan ng politiko pag eleksyon. Ang makikita nyo po simbolo. Yung nag-imbita sa akin, yung Nepal Family Party, ang kanilang simbolo ay susi. Kaya kahit no read no write ka na Nepalese,
Pagpunta mo sa presinto para bumoto, iboboto mo lang yung simbolo. At pagka marami kayong naiboto, halimbawa, kung merong 10 million na botante, naka 5 million ang susi, marami sa kanila ang manggagaling ang mga ministro at pati prime minister sa kanila manggagaling. Sa kanila po, ganun po yung forma ng gobyerno. Pero dapat po ilalahad natin sa lahat ng mga Pilipino kung ano-ano kasi iba po yan. Merong parliamentary form of government ng Malaysia, merong parliamentary form of government ng Amerika, merong parliamentary form of government ng Canada, ang France. So, ito po ay ilalatag natin at para suriin. Okay? Ngayon po, lipat naman po ako. Kahapon naman po, bilang pagiging chairman ng VACC, yung Volunteer Against Climate Corruption, tuloy-tuloy po ang ating kampanya laban sa katiwalian, illegal drugs, at saka krimen. Kaakibat po ng ating Pangulo, ang VACC, dito sa kampanyang ito. Alam niyo naman na during the campaign, ito po ang aming laging sinasabi ng ating Pangulo ngayon na talagang sisikapan natin na 3 to 6 months, matanggal natin itong salot ng droga sa kasaysayan ng Pilipinas. At siguro naman ay nakaramdam ng pagbabago, most especially here in Metro Manila, na kung saan daang libo na po ang sumuko at nagsabi na sa kanila ay magbabago. Pero hindi ko dapat yan matapos ang programa ng ating Pangulo. Kamukha ko na sinabi niya sa SONA, lahat ng mga military camp ay gagamitin niya para magkaroon ng rehab center. Dahil hindi ho sa pagsuko natatapos ang ating kampanya against illegal drugs. Pwede hong sasabihin ng mga user, susuko kami. Pero pag uwi sa bahay niyan, after 1 week, naginiyang yan. Hahanap na naman at hahanap ng siya. Kaya kailangan ay gamutin natin sila. Kaya nga nandito, pwede natin gamitin ang mga sangay ng pamahalaan. Ang aming suhestyon, magsama-sama ang Department of Health, kasamang PAGCOR, kasamang PCSO, kasamang ating mga private companies, magtayo tayo ng rehab center. Para dun ho sa mga sumuko, kasalukuyan kinaklasify natin kung ano na ang status nitong nagsignipit na nagsabi na sa kanilang pag-amin na sila user. Dahil iba ho yan. Pagka ikaw ay naka5 taon na, iba na po ang estado ng iyong utak. No? So, hindi ho naman matatapos sa rehab center ang programa ng Pangulo. Dahil pagkatapos ho niyan sa rehab, pinauwi mo ng bahay, after 1 month, hahanap na naman ng shabuyan at babalik na naman doon sa pagbibisyo. Kaya ho, meron naman ang isusunod natin ang TESDA. Gagamitin natin yung pinamumunuan ngayon ni Secretary Director General Jean Mamujo na itong mga drug dependent natin na nakapagtapos o nakapag-undergo na ng rehabilitation, tuturo naman natin sila maghanap buhay. Ito naman po ang tulong ng TESDA. Pero siyempre kahit nakatapos na ng TESDA yan, hindi mo natin papauwiin basta-basta yan. Dahil pagka umuwi yan at walang hanap buhay na kuha, balik na naman sa pagdodroga yan. So, kakausapin naman natin, kasama naman dito sa programa na to, ang DOLE. Andiyan naman po si Secretary Bobot na kung saan pwede natin ilagay sila sa local employment or pwede natin silang kung talagang yung skills nila, gumaling sila, ipadala natin sa abroad. Palagay ko naman, pagka na-deploy natin yan sa Thailand, sa iba't ibang bahagi ng mundo, mahihirapan sila maghanap ng droga doon. Dahil definitely, pupugutan sila ng ulo oras na napunta sila sa Middle East. Pag napunta sila sa Singapore, bitay aabutin nila doon, oras na ng droga pa sila. So ito yung holistic approach natin. Kaya lang, ako mismo, ang kinakabaho dito, dahil sa ganda ng programa na gagawin ni Rudy Duterte, baka kahit hindi adik, sasabihin niya, adik po ako para pupunta ako sa rehab,
Susunod, paaralin ako sa TESDA. Susunod, hahanap ako ng trabaho ni Secretary Bello. Nag-ano na. You see how beautiful is the garden, no? Kaya kami, ituloy-tuloy po ito, Naisip yung mo ating yun. programa. And, sa ngayon ho, tumutulong din kami sa Bureau of Custom. Kaya kahapon ho, kasama ko ang UFCC, yung United Filipino Consumer and Commuter, para ho suportahan si Commissioner Paeldon sa kanyang kampanya against smuggling. Sabi niya, babarilin niya ang mga smuggler. Sige, tingnan natin, no? At tutulong kami dyan. Bakit? Dahil po sa mga pronouncement ng ating Pangulo during the SONA, ang sabi ng Pangulo, ibababa niya ang tax, lalong-lalo na ng mga mahihirap na manggagawa, ibababa niya ang corporate tax, so mababawasan yung ating pera sa kabanang-bayan, at kailangan palakihin natin ang koleksyon ng kosto. Alam niyo ba kung magkano nawawala sa kosto? From 500 million a day. Kaya huyaan ho, pagka talaga nagsama-sama tayo at pataasin natin yung koleksyon na yan, dahil taon-taon almost 60 billion ang nawawala sa Bureau of Custom. Kaya ngayon po, 60 billion. At ngayon ho, meron tayong hinahabol na mga smuggler. Ang halaga po nito, pag napanalo natin sa korte, 100 bilyon. Okay? Kaya ang BECC po ay hayagang tumutulong at kakalabanin natin ang smuggling dito. At siyempre, siguro sa panahon ho ngayon, sa administrasyon ni Presidente, sabi niya nga, kung ang bigas sa nakaraang administrasyon ay nagmahal, samantalang ang bili lang sa Thailand, 14 pesos per kilo. Pagdating dito sa atin, mahigit 50 pesos. Yun hong bawang, ay yung sibuyas. Sa Taiwan ho, 10 piso lang 1 kilo. Dahil hindi naman kinakain sa Taiwan ng bawang. Ang kinakain doon, dahon. Diba, bebenta sa atin mahigit 100. At for the first time, ang bawang, nagkahalaga ng 400 pesos per kilo. Kawawa na po tayo mga Pilipino pag nabalik na naman yung ganyang katiwalian. Lalong-lalo na sa Department of Agriculture. Tsaka, huwag mag-alala po yung dating administrasyon ni Alcala. Dahil hindi po kami titigil, hahabulin pa po namin kung sino ang mga nagsamantala, kung sino ang mga nagpahirap sa mga Pilipino during the time na mayagpag sila. So anyway, sa ngayon ho, kailangan natin ang tulong nyo, tulong ng media. Kayo ang kagapay ng ating Pangulo. Huwag ho natin pabayaan na bumalik itong katiwalian na to. Tinatamasa po natin ngayon ang pagbabago, nararamdaman natin dahil ito ho, ay pansamantala lang kung tayo ay manunood lang. Kung tayo ay magpapabaya. Pero kung tayo ay makikilahok, kung tayo ay makikisama, kung tayo ay makikiisa, mararamdaman natin ang tunay na katahimikan. Sa totoo lang po, bakit ako sumama kay Rudy Duterte? Selfish po ako. Makasarili ako. Bakit? Kamukha ho natin lahat dito, naghahanap buhay ho tayo para sa ating anak, para sa ating pamilya. Ito po ang pagka-selfish ko. Puproteksyonan ko ang aking anak, ang aking apo, laban sa mga kriminal sa lansangan. Dahil pagka ho nakamit natin ang tunay na katahimikan, gaya ng nangyayari sa Davao, na kung saan, pag na-late ang ating mga mahal sa buhay sa pag-uwi sa bahay, hindi kakabog-kabog ang dibdib natin. Lahat tayo dito ngayon. Sino ang hindi kakabahan dito? Pagka ang anak ninyo ay na-late ng uwi, sino ang hindi naghahagilap ng cellphone at tatawagan ninyo ang mga kaibigan pag nalilate ang anak ninyo, ang mga mahal natin sa buhay? Yan po yung nakaraang administrasyon, yung culture of fear. Natatakot tayo dahil alam natin na naglipa na sa lansangan ang mga adik. Naglipa na sa lansangan ang mga kriminal. Pero tignan nyo, wala pa pong 1 buwan. 100,000 na ang sumurrender. Sa barangay ko po, nagsitakas na ang mga street pusher. Bakit? Pag ituro sila, 50,000 bawat ulo ng mga street pusher.
Bakit nawala na po yung mga drug pusher na yung talagang drug lord? Yun ho namang mga pusher na dinadalahan ng kilo-kilo ng shabu, hinahunting na po yung mga drug lord. Bakit? 3 milyon pag nakapagturo ka ng drug lord. Kaya ho yan masarap na labanan. At ngayon, I hope na ang ating Department of Local Government, ang DILG, ay makapagpalabas ng direktiba na lahat ng barangay captain, lahat ng barangay official sa buong Pilipinas, utusan na kayo, dapat ituro ninyo kung sino mga kriminal sa inyong kanya-kanyang barangay. Pag hindi nyo ginawa, sususpindihin ko kayo. At pag, sa pangalawa, sa first, sususpindihin. Pangalawa, at hindi nyo pa rin ginawa, tanggal kayo sa pwesto. Dapat ganon. Pero teka, kailangan ganun din ang station commander at ang mga pulis. Pag nasa kamay nyo na ang listahan ng mga drug lord at ay mga kriminal na binigay sa inyo ng barangay, puntahan nyo na kung ano nangyayari ngayon. Pero hindi ganyan dapat ang sistema. Dapat kasama ng pulis, ang barangay, ang NGO, ang simbahan, para maiwasan natin yung tatayan. Dahil ipapaalam natin dun sa kriminal na yun, oy, andito kami, kilala namin kung sino ka. Pag lumabas ka ng bahay, aabangan ka namin. Titignan namin kung ikaw ay gagawa pa ng masama. Sa palagay ninyo, itong kriminal na to, pag pinuntahan sa bahay ng barangay at ng pulis, sa palagay nyo, gagawa pa ng masama yan? It's either umalis siya or pumunta siya sa barangay at pulis, sumusuko na po ako at hindi na po ulit. So ito sana, para maiwasan natin itong nangyayari ngayon, na talagang patayin. Dahil sa ngayon po, ang aking hinihiling din, lahat ng barangay, nakakilala nyo ang mga pulis. Dahil ngayon, most especially in Quezon City, marami ditong mga pulis na involved sa illegal drugs. Yung recycle, pagkahuli, hindi dadalhin sa turn over of ebidensya at ibibili at nag-aalaga ng mga puser. It is high time na ang ating mga barangay ituro kung sino ang mga pulis na involved dyan sa kanilang mga presinto. Vice versa. Yun namang mga pulis na alam ninyo na ang barangay captain, kagawad at saka mga tanod ay involved o nagkakadel ng mga puser, dapat isumbong ninyo. Magsumbungan po tayo ngayon para at least ma-attain natin ang tunay na katahimikan dito sa ating bansa. Ito na ho ang pagkakataon, may political will ang ating Pangulo. May political will ang pamahalaan ito. Kailangan lang po talagang itulak pa natin, isulong pa natin. Tandaan ninyo, wala pong naging leader ang Pilipinas na handang mamatay, na handang mapunta ang kanyang kaluluwa sa impyerno, basta ang mga Pilipino ay nasa paraiso. Maraming pong salamat. Thank you, Chairman. Before I give the floor to Mar and Datu Abe, no? 3 things. Tama yung sinasabi ni Chairman na barangay, matagal natin yung sinasabi yan dito sa ating forum, na dapat doon talaga sa barangay magsimula yan. Tama rin yung sa police, pero dapat holistic approach pa rin, no? Dapat bawat judiciary office, no? Fiscal's office, judge fix office, just fix office, kailangan meron tayong watchdog din dyan. Dahil hindi nakakalusot sana itong mga sindikato kundi meron taga-areglo. Plus, yung mga nagmo-moonlight. Kasi bawat sindikato meron taga-moonlight taga-ayos Walang ginagawa yun. Every 24/7 nakabarkada sa mga members ng judiciary. At alam na alam yan ng mga korte kung sino-sino to. Ito dapat makorek din once and for all. Plus, we'd like to call the attention of our Chinoy brothers, no? Diyan, paki-remember lang sila. Dahil meron silang commitment, whole page ads sa mga newspapers na they are supporting the Filipino Chinese communities, fully supports President Duterte's anti-drug campaign. Siguro, hindi lang anti-drug, pag-smuggling and other illegal things. And I think sila mismo, kung talagang sila ay desididong tumulong sa atin as Chinoy payback time na kinabang sila sa Pilipinas, ay tumulong sila ma-ferret out itong mga sindikato. Kasi itong
sinasabi ko, galing din sa mga good Chinoys na mga kaibigan ko na ikampanya natin sa ating media na dapat itong mga nagpapanggap o gustong tumulong puno ng mga Chinese ay sila mismo mag-pinpoint kung sino-sino itong mga sindikato kasi wag magagalit itong ating mga kababayang Chinoy. Marami sa kanila, sa mga masterminds and brains nitong sa mga sindikato ay maiksi ang apelido. Para hindi na malubak ang ating presidente na sinabi niya kahapon na dapat ay habulin daw yung mga masterminds sa China at ito ay siya na namang magiging iringan ng ating bansa with China dahil mas maraming matitindong tao sa China na hindi papayag na sila ipagpintangan na yung mga sindikato ay nandun dahil nandito sa loob ng Pilipinas ang mga sindikato, ang mga ulo. Plus, secondly, ay nakakalimutan natin na yung mga mayamang user ay hindi naman yan sumasama sa mga rehab ng mga ordinaryo. Yan ay nasa private hospitals, private clinics, private doctors, at yan ay merong record ang DDB at thanks to ASEC Amador Pamusta, nabigyan ako ng kopya, nakakapangilabot. Ang gaganda ng mga pangalan, mga sikat na mga pamilya ang nandun sa listahan na binigay sa atin ni ASEC Pagustan na dapat siya maging DDB chairman soon. Dahil yan talagang panahon pa na sa PCINP pa lang, kilala ko na itong taong ito talagang crime buster ito. Itong si Amador Pagustan. So dapat itong mga gintong klaseng mga problema ay we have to get our act together. So nanawagan ako sa mga Chinoy, sa mga Filipino-Chinese na mga kababayan natin. Tapos sinabi na ating kapatid na Martin Diño. Actually, yung sinabi niya, nandun din yung topics na gusto kong sabihin. Una, doon sa Foreign Constitution. Ang naging problema nun, kasi kaya madalian, inabolish ni Tito yung House, yung Senate, na magkausi saan, revolutionary government. Walang legitimacy. So para maging legitimate, nagmadali. Hindi na makapaghihintay ng Constitutional Convention, nag-appoint na lang para immediately magkaroon ng Constitution at maging legitimate. Dahil kung revolutionary, subject to challenge. It exists by force. Kaya kung mag-codita at nanalo yung mga homelanders, pwede i-recognize din yun dahil hindi nga legitimate yung foreign government. Ngayon, doon naman sa federalism, actually, meron akong signed copy na autograph pa nga ni Senator Erick Pimentel na punta ako sa office niya nung araw. Pero hindi ko binasa yung libro dahil at that time hindi naman hindi naman hot issue. Ngayon babasahin ko na. Ang isang napansin ko lang, yung sa sinabi kanina ni Professor Cabuang, na halimbawa 20% lang ang national government. Ang problema kasi right now, meron mga pwede magkaroon ng federal state na mahinang income. So, kung walang support ang national government at magiging weak ang national government dahil 20% lang ang sa kanya sa collection, hindi kayang tulungan. Hindi pwedeng ilipat doon sa prosperous federal state yung surplus income nila para gamitin, itulong sa small state. Actually, isa pa, right now, halos meron na rin tayong ganong sistema, kaya nga lang hindi grouping ng mga provinces. Dahil doon mismo sa local government code na authored by Senator Erick Pimentel also, may taxing power niyan. Marami ng power. In fact, sa tingin ko, ang talagang number one na problema lang na dapat isolve at kayang isolve through simple legislation, yung sharing ng local and national at saka yung immediate release ng IRA, ng Internal Revenue Allotment. Yan ang problema ngayon na nagiging discretionary. Kung hindi ka malakas sa presidente, atrasado release ng one. Pero kung sosolve niya, kahit walang federalism, sa tingin ko, hats yan eh. Kamukha ng Quezon City, lahat ng uri ng taxes, nakukolekta niya, kaya ang one. Hindi mo kailangan ng federalism para gawin yan. Hindi mo kailangan ng federalism para magkaroon ka ng financial capability na ando na sa local government code yan.
Dito naman sa yung sa, halimbawa yung low-cost power plants like geothermal and hydro. Tama yung sinabi ni kaibigang Diño na yung mga community na sila ang host nito mga ganitong mahal ng bayad. Ang pinakahuling example niya, yung privatization ng Mount Apo geothermal power plant distribution sa Mindanao. Teritoryo mismo ni President Duterte at ng mga maraming government officials ngayon. Anong nangyari dyan? Dati, ang nag-handle National Power Corporation, ang na-privatize lang, yung power, yung wholesale distribution, ibebenta sa mga 19 cooperatives yata yun. Yun ang na-privatize, ang nanalo Philinvest subsidiary. Ano nangyari? Yung public bidding illegal dahil iginaya doon sa PPP projects na illegal. Dito sa privatization dito, walang-wala ang illegality dahil na-violate ang procurement law. Kasi sa procurement law, yung most advantageous bid ang dapat na winner. Ano yun? Yung lowest rate per kilowatt hour na ita-charge ng winning bidder for the wholesale marketing of geothermal power. Hindi yun ang bidding, walang ganun bidding. Ano ang bidding? Pataasan ng premium na ibabayad ng winning bidder sa gobyerno. Ganyan yung sa yung sa public-private partnership project, ang mukha nung yung sa Calax, Cavite Laguna Expressway, pataasan ako, walang bidding ng yung sa Calax, walang bidding ng lowest construction cost, walang bidding ng lowest toll rate per kilometer. Yun, in-invoke yung BOT law, although mali rin. Pero dito, they cannot even invoke the BOT law dahil hindi ito construction. Anti-mano, service lang. Service rate. So ano nangyari? Ang winning bid, 120 million pesos monthly payment to the government. Pataasan. Yung next highest, yung next lowest, yung next highest pala 50 million, so nanali 120 million. Kaya anong masakit dito? Isang pera man, walang i-invest yung winning bidder, dahil ang ginawa lang, pina-approve sa Energy Regulatory Commission, na yung 120 million entirely ita-charge sa consumers. Kaya ano nangyari? Yung 3 pesos per kilowatt hour naging 5 pesos 0.1827 centavos. Ganun lang. Hindi naman kailangan itong privatization na ito. Yan ang pangluloko sa mga taga Mindanao at kaya siguro naman parang nakakaya kay President Duterte at saka mga kasama niya kila Secretary Dominguez, Pantalon Alvarez, etc. Kung hindi nila masosolve yan mismo sa kababayan nila sa Mindanao, yung 3 pesos magiging 5 pesos plus. Kaya kaibigan din nyo, ito isang kopya para baka sakaling makarating doon sa mga kaibigan mo sa Malacanang. Parang nakakahiya yan kung hindi nila masosolve yan. Alam mo, hindi lang po ito makakarating sa Malacanang. Kasi matagal ko na pong nadidinig at nakakasama ang ating kaibigan. Alam mo, dapat ikaw ang nasa ERRC o yung Energy Regulatory Commission. I-recommenda kita. Dapat. Yun. Solve na ang problema. Kaya ako yung senior citizen na, hindi na... We need you. Age doesn't matter. Yeah, I can help, pero as consultant na pro bono. Dahil sa tingin ko, Chairman Diño, pwede. kasi Yun. ang kailangan natin, kung anong halimbawa, yung natanggit yung smuggling. Kung halimbawa, dahil ako, internal control specialist, systems man, sabihin nyo lang sa akin kung paano ginagawa yan, kung anong weakness, kung paano masosolve yung weakness, kung paano i-strengthen. Siguro, masasabi ko, at kung hindi ko man masabi, yung mga ibang kamukha kong gano'n ang profession na internal control specialist at saka systems man, kayang kunin yan. Yung sa customs na yan, may solusyon yan eh. Lahat may solusyon actually. Kasi policy lang talaga ang susundin. Hindi na kailangan yung mga kwentong kutsero di ba? Ngayon, tungkol naman doon sa TESDA, actually, ito ang talagang isa sa dapat pag-uulan. Dahil ang mga graduates natin, more than 50% hindi kayang magpunta sa college. So, ano ang solusyon? TESDA.
At saka maraming mga yung technical skills, vocational skills na kailangan ng wala tayo. So anong dapat? Yun ang strengthen, yun ang pagkukulan ng resources, yun ang pondohan. At isang halimbawa, magkaroon ng school ng TESTA right at the heart of Manila, dito sa may Trinoma, sa halip na kung ano-anong kondo ilalagay at mga komersyal, na kung sinong may-ari nun habang araw na sila nakikinabang, kung dyan maglalagay ng napakalaking TESTA school, dahil yan ang nasa heart ng mga MRT, LRT, kahit saan ka manggaling, sa Balitaan, sa Juan, kahit sa South, sa North, nandiyan ang center. Diyan dapat magkaroon ng very big TESTA school. Oo, Hindi ang hindi sa dun sa commercial malayo. ginagamit. Yan ang proper or urban planning. Correct. You're right. Ayun nga, ngayon, meron pala akong yung nakalimutan sa federalism. Kasi kami, sanay sa mga detailed analysis. Ngayon, itong federalism is a very big change. Kaya, sa amin, meron nga dikahon na steps in decision making na halimbawa, kamukha nun. Tecson. Number one, ano ba ang problema sa Analyst, ng political federalism? analyst. Ano ang roots ng problema na yan? Bakit hindi ito na-solve ng presidential system? Ano ang meron sa federalism na wala sa presidential system na siyang magiging dahilan para ma-solve dito yan? Saka, is federalism the best solution dito sa mga problema na ito? Hindi tayo dapat one track na eh. Kailangan titingnan din natin yung mga ibang alternatives. Kaya from the theoretical approach, meron namang prepare na one page sa kwan, kung ano yung mga points na sana pagkukulan naman ang pansin ng mga proponent ng federalism at i-explain sa tao. Dahil lang po muna. Thank you, Mark. At yung libro ni Mark, yung first to second listing ay by August nasa Amazon.com na rin. Okay? Ngayon, before I give the mic to Datu Abeno, alam nyo ang advantage ng Pimentel federalism ay merong clause on secessionism. Dahil, remember, yun yung nangyayari sa mga federal form of government sa ibang bansa. Just like Yugoslavia. Na-balkanize na walang kalaban-laban. Nagsisid. Na-manipulate. Dito, pag ma-implement ni Senator Nene at ni Professor Cabuang, itong federalism dito, ay meron silang law on secession na hindi pwede na yung isang estado ay gagawa ng gimmick, manggugulo, magkakaroon ng internal conflict, tapos sila hihiwalay sa Pilipinas. Treason yun. Merong clause on that policy. Kaya napakaganda. Kaya dapat ay mag-ingat lang na ma-shortcut tayo itong nga nagpapanggap na kaibigan ng ating presidente dyan sa kongreso niya. Okay. Punta natin si Datu Abe dahil the other day, meron silang statement mukhang yung anak ng Sultan ay nakulong sa Malaysia and so many other information from Datu. Go ahead, Datu. Maraming salamat, Eric. Good morning sa lahat. Nakita tayo ulit. Unang-una po ay gusto kong magpasalamat. Ang ibig ko pong sabihin, gusto ng Sultanate of Sulu magpasalamat kay President Duterte noong bago siya manumpa ay dineklara niya ang hindi hindi ho niya pipitawan ang Sabah issue. He will stay to the Sabah claim o sana ho ay yung stand na yon will not be distorted dito sa usapang pangkapayapaan sa Mindanao, Suluhan, Palawan, at maging strong advocacy as a means to resolve the issue in the Mindanao and Sulu area. Ang position ng Sultanate of Sulu ever since ay noong nagkaroon ng revolutionary government by the Cory administration. Ang una pong nangyari when the 1988 Constitution was drafted, ang unang ginawa, sinimplihan ang definition of national boundary. Inalis yung 1972 provision
by belonging by historic and legal rights. So, ibig sabihin, siniparate o inalis ang karapatan ng Pilipinas tungkol sa Sabah issue. Kaya nga ang Sultanate of Sulu in that time in 1987, when President Cory Aquino filed an urgent bill na to drop Sabah claim, the Sultanate of Sulu utilized its forces to really defend and oppose the urgent bill filed by Malacanang in that time. So dito, hopefully, that the new president will also reconsider that in 1989, ang Sultanato ng Sulu already revoke and withdraw the authority of the Republic of the Philippines to prosecute the claim in any forum sapagkat ay binaliwala na ng Sultanate of Sulu anchored on page 5 of the 1962 document. Nagsasaad na pwedeng i-revoke o i-withdraw ng Sultanato ng Sulu ang karapatan o special power of authority given to the government of the Philippines. Now, on federalism, in fact, even before the filing of certificate of candidacy of any president, na nagdeklara ang Sultanato of Sulu to support the advocacy of Senator Pimentel Sr. tungkol sa federalism. However, with cautious pessimism, ang sabi ng bagong Sultan, si Sultan Pugdalon Kiram II, without prejudicing the ancient territorial boundary of the Sultanate of Sulu. I would like to reiterate, without prejudicing the ancient territorial boundary of Sulu. Sapagkat kung territorial boundary ng Sultanate of Sulu ang pag-usapan, ito ay mga Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Zamboanga Peninsula, and Palawan. Because since the creation of the autonomous government under the Marcos regime to the regime of President Aquino, dalawang beses na ang territorial boundary ng Sultanate of Sulu ay naati. First, ginawa autonomous region for Region 9, and then in 1987, Palawan formed part of Region 4A, and then in subsequent years, ang Basilan, Sulu at Tawi-Tawi separated from the Zamboanga Peninsula, form part of the present autonomous region for Muslim Mindanao now. Now, sinasabi ko that it should not prejudice the interest kasi po, this is a welcoming development for the Sultanate of Sulu na makita niya may federalism because the opposition of the Sultanate of Sulu during the heated discussion of the BBL stemmed from the changing of the name of Sulu Sea to Bangsamoro Water. So, hindi lamang interest ng Sultanato ng Sulu ang pinrotektahan because through the illegal occupation and administration of Malaysia, Malaysia can also invoke the United Nations Convention law of the sea, starting from the shore of Sabah, to claim Tawi-Tawi, Sulu, Basilan, and Zamboanga Peninsula. Now, this is a legal measure, Sultanate legal measure, na sinabi ni Erick that there should be a legal Sultanate to protect the territorial boundary of the Philippines. Sapagkat ayaw na natin mangyari ulit when in 1930, the United States of America and Great Britain signed the January 2nd, 1930, whereby delimiting the exact national boundary of the Philippines, separating North Borneo from Sabah, from the Philippines. So ayaw natin mangyari ulit yun. But if we if our government is bent on pursuing federalism, dapat ang Sabah ay isasama na sa Pilipinas. Yes. Very good. So, ito nga ang kwan. Now, tungkol naman sa congratulations pala kay Diño because si Diño ay one of those who helped the Sultanate of Sulu at the height of the standoff in 2013. Ngayon, alam niya ang pinaglaban ng Sultanato ng Sulu is not only about territorial rights, but also
in claiming that territory, ang intention ng Sultanato ng Sulu is to address the socio-economic conditions of the Filipinos, not only in Muslim-dominated areas, but throughout the Philippines. So, hopefully, nandirito siya sa PCSO. Dapat naman, I would like to invite his attention, tingnan niya ang health situation, ang poverty situation doon sa area. Sapagkat, even if we bent on establishing federalism without addressing the root cause, which the President declared historical wrongdoings, wala rin mangyayari sa Mindanao, Sulu, at Palawan. Now, what are those historical wrongdoings? Number one is the dismantling of the territorial rights of the Sultanate of Sulu, na hindi in-recognize dito sa 1935 Constitution under the present. Now, in fact, the President of the Philippine Commonwealth even extinguished nobility status because wala silang tiwala sa Sultanato ng Sulu. Dapat ngayon magkaroon ng trust and confidence because that's the only way, one of the means to resolve the issue. Now, secondly, in terms of federalism, ang PSO ay dapat din tingnan the root cause of poverty. Sapagkat itong poverty, ito nga ang nag-udyok sa mga martial law babies who are now Abu Sayyaf in Basilan, Sulu, and Tawi-Tawi, creating confusion and terrorism in our country, affecting the identity and dignity of majority of Muslims or inhabitants in the area. So dapat din pagtuunan ng pansin ng TISDA, hindi lang yung tungkol sa those that are affected by the drug menace, but also should look into the problems that the creation of the martial law babies resulting from the Mindanao conflict for 4 decades, ito na nga ang approach niya, nagkaroon ng Abu Sayyaf. So in order to prevent radicalization of the minds of the youth in these areas, dapat more tingnan what can be done to these martial law babies in order not to proliferate the confusion and problems in the area. Now, another reason is that another thing which the Sultanate of Sulu can contribute to the Philippine affairs. Sapagkat ang mga bansang na nagkaroon ng treaty with the Sultanate of Sulu are still sovereign and powerful nations to this day. Halimbawa, the disputes between the Philippines and China on the West Philippine Sea. Marami ho tayong hindi nakakaalam na there was a treaty entered into between the Eastern Kingdom of Sulu and China in 1405 in the title of the treaty known as Treaty in the Status of an Independent Tributary State. Ibig sabihin, the two ancestral sovereign nations, the Eastern Kingdom of Sulu and the Ming Dynasty of China, committed not to intervene in its internal affairs. So while we are pursuing the problems, the disputes anchored on the decision of the International Tribunal along the lines of invoking UNCLOS, dapat ang gobyerno natin gamitin din ang historical background to establish cultural relations between China and the Philippines. Sapagkat this will justify the visits of some of the living royal families to visit their ancient ancestors buried in Tecson City, Shandong Province. So this way will prove that really our country, as already invoked and supported by U.S. State Secretary Kerry, dito sa sinasabi na diplomatic discussions to achieve peaceful resolutions of the problem in the West Philippine Sea. So, overall, ang Sultanate of Sulu, under the reign of Sultan Pugdalon Kiram II, who succeeded Sultan Jabarul Kiram III and Sultan Ismail Kiram II, as well as the late Raja Buddha Abdiuddin Kiram,
ay suportado sa lahat ng gagawin ng ating presidente, hindi lamang tungkol sa dispute sa Sabah State at sa Sabah Territory, ngunit sa lahat ng problema na makakabuti sa ating bansa. Maraming salamat po. Thank you, Datu. Any questions from the floor? Emil? Si Manny. Senator Manny. Mani lang po. Mr. Idjirani, as a long-time student of Filipino Muslim affairs or the Sabah issue, you know, I think now it's a given that Malaysia will not give back the territory of Sabah, which we all know is a legitimate territory of the Sultanate of Sulu, based on the VACC arrangement that is being consistently being misinterpreted by the Malaysian Federation. Now, the bottom line here really is, are the 1,000 people ready to shed blood to impose or to regain their birthright? That is my first question. I have other questions regarding federalism. Unang-una, for Nakapindot yun. almost 400 years, the constitutional law of the Sultanate of Sulu is the Holy Quran. And one of the commandments of the Holy Quran is that is to prevent shedding blood. Sapagkat kung ang sabi ng Panginoon Allah, kung papatay ka ng isang tao, parang pinatay mo na the whole humanity. The whole humanity. Isang life lang the whole humanity. Kaya nga, what I am trying to drive at is that I'd like to invite the attention of the audience to undertake research, considering that the religion of Islam is tainted by the radicalization of some sectors of Muslims in the Middle East. Now, but sinabi rin ng Panginoon na I will not lead you to enter into heaven kung sakali ang iyong pag-aari ay wala kang pakialam. So, these are commandments of God that really pressure the Sultanate of Sulu on adopting approaches to recover Sabah. However, on the legal point of view, there was already an agreement in 1963 known as the Manila Accord that was signed by the three heads of states of the Philippines, Malaysia, and Indonesia, of Mapilindo, providing that the inclusion of Sabah into the Federation of Malaysia would not prejudice the rights of the parties concerned, meaning Pilipinas, Malaysia, and Indonesia. But the problem, with due apologies to the presidents, to the administrations after Macapagal and Marcos administrations, they put the Sabah issue at the back burner, relegated into the back burner. Now, if only President Aquino, which then here the Secretary General of the VACC could at least support the Sultanate and do the same legal procedure with the Philippines, West Philippine Sea, invoking UNCLOS over Sabah, siguro nagkaroon din ng decision ang International Tribunal on this matter. Ngunit anong ginawa niya? Hanggang ngayon, I'd like to invite the attention and seek your help. Itong na-detain sa Tawi-Tawi na nakalabas out of bail ay hindi pa nabibigyan ng decision. So, hopefully, you can invite the attention of our President regarding the 67 detained who are out of bail now
na dapat desisyonan na ng DOJ ang issue na ito. Now, so that if our government is really serious, hopefully the President now will consider discussing diplomatically the issue, dapat ang Sabah ay nasa atin prior to the discussion of members of the Constitutional Convention or the Constituent Assembly para wala ng legal impediment kung sakasakali ang Sabah ay isasama sa Pilipinas. However, Diño, I'd like to bring into your, to respectfully bring into your attention, na sana naman, the present administration will not do the same as the previous administration did without consulting the Sultan of Sulu with specific reference to the Sabah issue. Good point. Last question from Senator Manny. Yes, therefore I should have changed my question, but rather gave commendation to the brave and courageous House of Warriors who took the initiative to fight for their birthright, particularly the 200 House of Warriors who went back to their homeland in Sabah, in North Borneo. My other question is on the matter of federalism. Professor, way back in 1986, I was sharing dinner with Senatoriable Nene Pimentel in one rally in somewhere in Nueva Ecija. And in that dinner over chicharon and balut, I first heard about his concept of federalism. And a couple of weeks back, we, at the Club Filipino, he invited me to attend his symposium, the forum on federalism. And it appears that there is a deviation in what you said, because federalism is being resurrected or is being proposed, to improve efficiency in governance, okay, and to be more responsive to the needs of our people. But if we continue, adopting or keeping or maintaining, for whatever reason, the two houses of Congress, the intricacies of legislation remains a problem. Now, if we put another layer, we compartmentalize this, in a regional basis, mas maraming tayong magiging problema. Baka magiging totoo yung panukala ni Senator Miriam Santiago. Now, we propose that we stick to the open idea, of discussing this further, get more inputs. We should not simply, because this was mentioned also by Senator Pimentel, that he is open to revisions. And one thing that we should take note, is the vision behind the federalism to make it more responsive to the needs of our people. And that will include the adoption of a unilateral form of legislation. That is my first point. My second point is, we will have to develop the capabilities of the regions. Okay? Not all regions are capable of, effective governance. Mahirap po yan. Maraming rehiyon na hindi kaya. And so, we will have to do it in such a way that national government, the federal government, will have to remain strong and influential in the affairs of the regions. But not so strong that it will diminish, whatever purpose and objectives that you would like to pursue in the area of federalism. Meron pa po marami pa po akong mga observations, particularly dun sa divisions, ng mga regions. I believe in Mindanao, there should be a region for the people who are Muslim brothers in central Mindanao, and the Sulu archipelago will have to stand on its own. And perhaps with Sabah as a recognized and official territory of that particular region. Marami po akong sasabihin, pero, Okay. I'd like to yield. Thank you, Manny. I think you have to inject those
data to one policy information that has to be tackled by the group. I promise that to Senator Okay. Balitaan. Thank you, Manit. Last statements from our guest, please. Wala tayong time, no? Overtime na tayo. Okay. Ang statement ko lang po is more of an invitation. Sana po lahat pag-usapan na natin ang federalism. Dapat po malaman natin na hindi po nagsisimula ang federalism ngayon lang. Since the 80s, nag-usapan na po namin yan. Marami na tayong mga matatalinong mga researchers, academe, lalaki, babae. Nagdaan na po sa maraming mga coalitions and NGOs na nag-aral po ng federalism. Kaya in other words, ongoing project itong ginagawa natin federalism. So please, I invite you to be involved in the discussion of federalism. And better than that, sa mga constituents nyo po, pag-usapan ninyo kung ano ba ang pagkakaintindi nyo ng federalism at paano natin ma-i-apply ito para ma-improve ang situation natin lahat. Hindi lang po sa isang estado, hindi lang po sa isang partido o isang grupo ng mga tao, kundi kumari po sa ating buong Pilipinas. Yun lang po ang sabihin ko sa inyo. Maraming salamat po sa pagpapabida sa akin. Thank you. Okay, kay Chairman Diño. Mike, pare. Maraming salamat Eric at sa mga reporter na namin dito. Siguro, ang hiling ko lang, bigyan natin ng chance ang pamahalaan nito. Anyway, may timetable naman na hiningi sa atin ng ating Pangulo na 3 to 6 months. Tingnan po muna natin kung ano yung magagawa niya ng mga kasama niya sa loob ng 3 to 6 months. At umasa po kayo na kami na mga tumutulong talagang pupursigihin po namin na mabigyan ng pagbabago. Lalong-lalo na ang peace and order, graft and corruption at siyempre ang kaaktiban niyan ang economic agenda ng ating Pangulo para din sa ating mga mamamayan na naghihirap. Maraming salamat po. Good morning. Thank you, Chairman. At kay Mark. Meron lang isang point. Lapit mo lang yung mic mo sa ano. Yan. Hindi, yung mali wala sa agenda pero sila naman. Yung, kasi very important and hot issue dito. Yung sa reform ng taxation, ang solution, babaan ng corporate income tax at saka individual income tax. Yung sa individual, talagang kailangan yan. Dahil yung brackets natin ngayon ay yung maximum taxable na 500,000. 50 years ago pa yan, 1959 pa yan. Okay, nasa college yan na. Nung time, na 4 pesos ang buwan ang minimum wage. Ngayon wala. Ang reckoning nila noong 1997, no, as far as the top bracket is concerned, half century ago pa yan. Kaya ngayon, nung sa time ni Pinoy, yung proposal na i-reduce ang income tax sa shutdown, ang dahilan, paano din mababawasan ang panggastos sa gobyerno? Yung napaka-obvious at saka clear-cut solution, they're evading, tinatago nila. Anong solution nun? Simple lang. Bawasan mo yung tax ng mahirap at taasan mo ang tax ng mayaman. Napaka-simple. Dahil bilyonis ang income yan, tapos halimbawa, i-increase mo yung VAT. Yung sinong magbabayad ng VAT? Isang pamilya, isa lang ang breadwinner. Halimbawa, sino yung kasama? 5 yung walang income, magbabayad ng increase sa VAT. Mali. Dapat out of the question yan. Ngayon, ang isang problema lang, doon sa implementation na sinabi ni President Duterte na hindi sa income tax. Halimbawa sa corporation, ang sabi nila yung 30% gawin mo 25%. Hindi ang malaki rin ang mababawas yan. Ang dapat dyan, yung 30% gawin mo ng 20%. Pero yung mga small and medium enterprises na, halimbawa, nung araw ganun yan nung nag-aaral ako 100,000 na income, 22%. Yung lang excess over 100,000 ang 20%. Yun ang kasi pag unified ang it's high for the low income at saka low naman doon sa high income. You cannot treat two contrasting situations the same. Kailangan mag-discriminate yan, mag-iba ka. Yung mga malalaking corporation na kamukha naman, bilyones, na ang mga increase income niyan saan dinadala sa abroad, sila John Bukawe, etc.
Sila Henry nasa-abroad ng mga increase income niya. Kaya yan ang sinasabi ko nga, dito sa corporation, halimbawa, yung first 10 million or first 50 million, gawin mo 20%, yung iba, i-maintain mo sa 30%. Kasi Ganda yun, tama yun. ang bawasan mo yun lang para sa mahirap. Yung mayaman hindi dapat. Kasi dapat malaki ang contribution ng mahirap, ng mayaman. Why? They have more happiness to enjoy. They have more benefit to enjoy. At pag nagkaroon ng indulto, ng chaos, etc. dahil kulang ang pera, they have more happiness and enjoyment to lose. So they have to pay a premium. Thank you, man. Ganda nun. Good points. Okay, Datu. Actually, meron na akong sinulat dyan, nire-revise ko pa. Okay, good. May bibigay dito eh. Pero bibigay ko. Ang pasasalamat ng Sultanate ng Sulu under the leadership of Sultan Pugdalon Kiron II sa ating presidente for his position tungkol sa Sabah issue. Now, also, in behalf of the present leadership of the Sultanate of Sulu, ideklara namin na full support ang Sultanate of Sulu dito sa federalism. Sapagkat kung mararapatin natin to recall the system of government of the Sultanate of Sulu, parang federalism din ang outlook niya. Sapagkat each state like Basilan, Suluan, Tawi-Tawi, Zamboanga Peninsulan, Palawan, ang kanilang leader ay tinatawag na Datu Bandahara, kung saan equaling the position of the Governor General of halimbawa sa Australia or Commonwealth governments, something like that. Pangatlo, sana naman I'd like with due respect na i-bring up itong proposition that Secretary Dorisa should consider the process of representation in the discussion of the newly conceptualized form of government dito sa autonomous region, sapagkat we heard from the pronouncement kay Secretary OPAP, ng Secretary ng OPAP, there are 8 MILF, 3 MNLF, then the 3 were distributed to the Sultanate, to the indigenous people, and also maybe the Christian. Dapat sana gawin ang Sultanate's representation tatlo, meaning Sultanate of Sulu, Sultanate of Maguindanao, and Sultanate Sublano. Thank you very much. Thank you, Datu. Before I close the program, I'd like to remind you that my books, 5 books, yung Marcos Legacy, yung Conspiracies and Controversy, and then the 3 books now in front of you are now available at the Amazon.com. Okay? Mas easier to get it from there kaysa sa mga bookstores dito dahil dito kino-consign mo, lugi, tapos hindi ka papababayaran. Doon, simple lang, mura pa. Napakamura, laki. Plus, the book of Mal and my other new books will be coming by August sa Amazon.com din. Secondly, I'd like to thank everyone dahil without this forum o this balitaan, ay wala tayong Coco Pimentel na Senate President ngayon. Dahil before nalaman ni Coco na siya na, ay dito natin nilabas yan. You're all witnesses sa ating information. Plus, wala tayong Senate President kung wala naman yung ating chairman dito, si Martin. Thank you so much and I see you next week. Available ba dito yan yung libro mo ngayon? Ngayon, available ngayon. Hindi pa. Available Thank you. Sino nakakalam ng ng telepono ni Archie, ng pamilya, dahil may pera sa akin dito, parang may bigay. O kung sino may kakilala sa asawa niya, tell her to text me.
Lord,